Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Max, Tanya Chinita. Sobrang ganda ni Desiree, pero natotorpe po ako. Para makarelate Tiis ako. ka. Ano? Karelate ako, torpe daw. Feel good morning, Colin Teats. Ako po si Brian, isang torpe ng Santa Ana, Maynila. Wow, paulit-ulit. Nangungupahan lang po ako sa isang boarding house na malapit po sa pinagtatrabahuan ko na school. Admin staff po ako. Ang landlady po namin, sobrang sungit. Buti na lang, yung anak niya, na si Desiree, maganda na, mabait pa. Kaya bet na bet ko. Ang tanong, bet ka ba niya? Yun lang. Nagtatrabaho po siya bilang teller sa isang bangko. Kaya tuwing dumadaan siya na naka-uniforme, Pag nakapalda? ay, wala pa kang sinabi. Ang bango-bangong tignan. At ang bango niya. Ang bangon-bangon tingnan. Lalo pag natikman. Bars. Pati mga boardmates ko, papa-cute din. Dami kong kompetensya. Di pa ako nanligaw eh. Dito na po natin simulan. Paniwala ka na. Mga katas ng aking nakalipas. Tagal naman dumaan ni Desiree. Kanina pa ako nakaabang dito. Par! Andiyan na par! Hello po, sino po iniintay nyo? Wala kami hinihintay. Sabi niyo po babae yung hinihintay nyo. Tsaka may... Ikaw, bata ka. Hala, paus po ako. Nanood kasi ako ng Sex Bomb na concert. Ano naman pakialam namin sa'yo, bata ka? Sabi ko lang, makatanungin nyo kasi, bakit ka paos? Para nauuna na po. Kasi, bida-bida po ako eh. Buti alam mo. Manis ka na dyan kasi... Parang andyan na parang. Si Ate Desiree po yung iniintay nyo. Ay, Ate Desiree, yung anak po na may-ari ng upahan. Ano mo pakialam mo? Umalis ka nga niya, pabulabog Kasi kami. marami po yung nanliligaw sa kanya, pero hindi niya po bet yung pagkain na dala nyo. Palitan nyo, kuya.
Wala naman kaming dalang pagkain. Meron eh, ano. Ayan. Hi, Madam Desiree. Oh, Hi. may... Anong ginagawa nyo sa labas? Wala. Nandito lang tumatambay kasi sa trabaho. Tapos, Sana all ba tambay-tambay lang? Di, para Ako presko, OT hangin. ako today eh. OT ka ba? Sige, pasok na ako ah. Teka lang. Paano pala gusto ko kumuha ng bank account? Wala pa akong... Savings. Meron kami payroll pero ibang bangko. Gusto kong magkaroon ng savings sa puso mo, sa bangko mo. Gusto mo sa... Sa bank. Okay lang ba? Pwede, oo naman, tulungan kita. Sige, ganito, punta ka lang sa branch ko. Dito lang naman yon sa... Malapit sa atin, oo. Tapos, pagpasok mo doon, ako nang bahala sa'yo. Ibibilin na kita si guard para hindi ka damputin. Hala, Okay. Tita Desiree, alam niyo po kung bakit andyan na yan, dalawa na yan? Kami ingay, Jinjin. Ako rin, kukuha rin ako ng bank account. Kuya Bong, ano lalagay mo? Wala ka ng trabaho. At least may bank account. Ay, oo nga. Pero di po ba may minimum, po yon deposit? Hindi faucet. Ay, tumawag eh. Sige, sabay na lang kayo. Bukas hindi ako... Sasabay ka ba? Pwede, off ko bukas eh. Siguro Thursday. Ayan, punta kayo. Sabay kayo ni Bong. I mean... Tita Desiree, ako di po pwede mag-open ng junior account? Doon ko pa ilalagay yung ibang assets ko. Wow, Jinjin ha. Alam mo na yung mga ganun ha. Oo, si Kuya Bong lang naman ang bobo dito eh. Hoy! Yung bunga mo, bata ka. Madam, kailangan mo ng ID yan? Siyempre, kailangan ng valid ID. Government ID. Ako, wala pa yung ID ko. Kuha ka muna sa barangay Meron ako natin. national ID. Ang pangit ko kasi doon. Hindi pwede yun, pero valid yun. Kahit pangit ka, wala naman ang remedyo. Oo nga, no? Pwede Dalawang yun. valid ID. Oo. Sige. Pupunta ako ha. Okay lang po ba? Sobrang okay lang. Siyempre, matutuwa yung branch namin. I-heads up ko yung guard doon para ma-assist kayo papunta sa akin. Ako nang bahala sa inyo. Ha? Pero hindi ako yung mag-a-assist sa inyo. Meron dong cubicle na doon kayo. Kasi Okay. doon ako sa harap eh. Ha? Oh, sige. Thank you po. Sipag naman. Sana makaipon ka talaga. Oo naman. Ay, nako. Kung alam mo lang, Tita Desiree. Kung maingay. Ang tanong ko po, Colantis, paano ko kaya mapasagot ang isang Desiree na maganda, mabait, bank teller? Kaya ko po kaya? Kaya yan, bay. Basic. Sa totoo lang po kasi, pinipilit ko na lang yung sarili kong kausapin siya kahit hiyang-hiya na po ako. Di po kasi ako sanay sa pakikipag-usap sa babae. Ay. Wow! Pag ganyan pa siya. Pero kailangan ko po ng lakas ng loob. Kasi kung hindi, baka maunahan po ako ng iba. One time, bihis po ako at dumaan po ako ng Dangwa, bumili ako ng bulaklak. Yun po ay hudyat para sisimulan ko na po ang panliligaw kay Desiree. Kahit nakakahiya. Di ko alam kung sasagutin po ako, basta bahala na. Parang okay na pili mo. Ang ganda, pre. Iba talaga yung taste mo. Color pink. Ang ganda niyan.
Pero kinakabahan kasi ako, Kim eh. Paano bang... Kailangan ba mag-pick up line? Mga ganyan. O sige, Turuan mo ako, turuan mo ako. sample. Sabi mo. Bay, luma na yung pick-up line, bay. Uso yan. Maraming kinikilig dyan. Sige nga, sige nga. Sige, sample sasabihin mo lang. Kunyari ako si Desiree. Desiree, Ako yung oo. sasagot. Okay, sabi mo. Inahing manok ka ba? Inahing manok ka ba? Sabihin ko, bakit? Bakit? Sabi mo, gusto ko kasing limliman mo ang itlog ko. Go. Pwede pa yun. Pwede, sige, game. Ulitin natin. Inahin ka ba? Inahing manok? Inahing manok ka ba? Bakit? Gusto kasi limliman mo yung itlog ko. Bay, masampal ganyan, bay. Pwede ba yun? Baka Inuto ka lang nitong... Inday Mio eh. Inday Mio. Ano ba dinadrive mo? Boy Mio. Boy Boy Mio. Boy Hindi Inday Mio. Tomboy Mio. Tomboy Mio. Okay. Isa pa. Wag ganun. Isa pang pick-up line. Ito pa. Ito. Go. Ikaw ha. Halimaw ka ba? Nakakalalaki ka! Sumagot ka muna. Ano sasagot? Akala ko sinasabi mo sa akin. Pick up line yun eh. Okay. Isa pa. Halimaw ka ba? Why? Tagalog ba? Okay. Halimaw ka ba? Bakit? Nagtaka ka pa. Hindi, wala eh. Wala ba? Wala Hindi bang ka, impact? mababasted ka. Mas okay yung Ano yung green. tinuro ni Harold sa Mas akin? okay yung green kaysa sa ganyan. Kasi Teka, yung mga... Sa'yo dapat. Okay, ito pa. Okay. Sagot. Ibabulong ko sa'yo. Ano yun? Yung binulong ko practice. Okay. Ako magsasabi. Oo, wait lang, ibubulong ko ulit. Ibubulong ko ulit. Kunyari ako si Desiree para maalaman Sige. ko. Sige, ako Ikaw si Desiree Oo. Badingin mo yung boses mo Okay. Okay, yan. Desiree. Oo. Anong oo? Sabi mo badingin. Wala pa naman eh. Oh. Ketchup ka ba? Bakit? Bagay ka kasi sa hotdog ko. Boy! Ang ganda kaya, masasagot ka agad yan. Sinasabi ko sa'yo, paspasan dapat ang usapan dito. Hoy! Bayad na ba kayo? Hindi pa. Wala ka bayad, 16 pa lang ngayon eh. Dapat, ang due date 15 eh. 16 pa lang ngayon. Late ba yun? Sorry, 1 day pa lang eh. Hoy! Pinatawag na kayo ni Madam kasi hindi pa kayo nagbayad. Due date na kahapon. 16 na ngayon. Ano ba ngayon? 16! Ano kahapon? 15! Ay, sorry kasi di kasi uso sa amin calendar. Ganun ba? Ay, sige. Wala akong pakialam. Magbayad Pero na Miss Trixie, kayo. ang ganda mo. Talaga? Oo, sobra. Thank you, Kim. Pero magbayad La! ka pa rin. Kala ko si Trixie. Si Bea Alonso lang pala. Huwag ba ako jamingin? Magbayad kayo. Saan ka pupunta? Ba't may dala kang bulak-bulak, ha? Kasi Brian, saan ka pupunta? manliligaw yan si Brian. Wait. Maliligaw ka. Sino liligawan mo? Ha? Alam mo na yan, Miss Trixie. Yung anak ni Madam. Aba, totoo ba yun, Kim? Totoo yan. Si Desiree? Nagpa-practice nga kami ng pick-up line eh. O tama sumagot ka Sige. Trixie, kabayo ka ba? Bakit? Alata. Pas! Ganon. Tuwang-tuwa. Magbabayad ka! Magbabayad ako? Hindi, joke lang eh. Magbayad ka. At least pag kabayo, ducks, di ba? O, ibig sabihin ducks ka. Hala. Trixie. Uy, si Madam! Madam! Hello, ba? Madam, ayaw nila magbayad, Madam, Hello, ba? Yan. Matanda ka na, Madam. Huwag ka magpakabata dyan. Ayan, bumalik na. Bumalik. Madam! Anong ginagawa nyo dito at nagkukumpulan kayo? Madam! Ano daw, manliligaw daw to. Sa anak ko! Ay, Ay, nako, mahaba ang pila. Hindi kayo bagay sa anak ko. hindi po. Ay, Sinasabi ko sa'yo, hindi porke gwapo ka, didiskartehan mo na yung anak ko. Ay, hindi naman ako Bakit kami flowers? Nabili lang po sa akin dahil daling ko sa school. Pinabili lang naman pala, Trixie. Ilalagay sa altar. Wala namang altar yung school nyo. Tsaka bouquet, ilalagay sa altar, bouquet. Ay, uso po yun.
Basta sinasabi ko sa'yo. Bukas na lang po. Basta sinasabi ko sa'yo, wag na wag mong lalapitan ng anak ko. Kung hindi, papaalisin kita dito sa inaupahang, dito sa upahan. Tandaan mo yan. Ay, wala, hindi naman po. Ayusin mo, hindi ka bagay sa anak ko. Opo. Paslupa! Grabe naman ang paslupa. Ay, makapagsalita. Bulok naman yung boarding house. Tsaka amoy lupa. Hala, madam, narinig ko! Amoy lupa ka na! Sa bagay, naamoy ko rin, madam. Ay! Umalis kayo dito! Ikaw pa, isa Trixie! Tuloy, madam, kampi mo ko. When he's been on your mind. Diniscourage po ako ng nanay ni Desiree at ng aking mga ka-boardmates, call and teach. Di na kami bagay. Nawalan tuloy ako ng gana manligaw. Imbes na tutuloy ko na kahit nakakahiya, pero sige lang. Hindi pa naman nalanta yung bulaklak, nilagay ko po sa pitchel. Kaya pwede pa po itong ibigay. Alam na alam ni Uncle. Basic, sabi ng friend ko. Okay. Kaya, inabangan ko po talaga si Desiree. Kim, nakita mo yung electric vehicle sa labas? Ang ganda ng kotse, no? Kanino kaya yun? Yun pala yung charge no sa mga Yung mga waiting tinisay sa shed, mall. waiting shed. Ganda nga, pang mayaman ba yan? Oo naman, siyempre. Hindi. Teka lang. Pero Parang nasa kanina- bahay nila, nila madam eh. Talaga? Feeling ko, boy, baka may manliligaw. Di ba kasi sinabihan ka, hindi ka bagay sa anak niya. Ang bagay sa mga anak niya, yung may mga ganyan na chedeng-chedeng na yan. Salamat po, madam, ha? Ay, shh, mauna na ako. Dito. Ayun Salamat. Uy, may tatuan. Gwapo. Bye. Ingat ah. Magkikiraan po. Sino yun? Desiree! Oh, kanina pa kayong dalawa dyan? Tara, pasok kayo. Magkape muna kayo. Sorry, kakaalis lang ng bisita ko. Pinsa mo yon? Ha? Hindi. Pamangkin. Hindi din. Matanda na yun, pamangking. Ano ka ba? Kapatid ng mama mo. Boyfriend ko yon? Oh, no. What the shit? May boyfriend ka na pala? Oo, si Yung ba yun si Harold? Si Harold. Oo. So, pasok na ako ha. Pagod kasi ako eh. Sige. Una na ako sa inyo. Ouch. Oh, no. Boss, mag-inom tayo. Mag-inom tayo. May boyfriend na pala siya? Hindi mo kasi tinanong. Oo nga, may point. Sorry, boy. Sa'yo na lang yung bulaklak. Lo. Tara, mag-inom tayo. Sama kita. Inom tayo. Okay lang yan, boy. Marami pang girls dyan. Sige na. Sige na. Siya lang yung gusto ko eh. Makaka-move on ka din. Sige na. Kabisyo tayo.